sweet Jesus, that's all I asking for you. Just give me strength to do every day what I have to do. Yes, there is one sweet Jesus, and tomorrow will never be mine. Lord, and today show me the way one day after die. Lord, and today show me the way one day after die. Hello. Mic test, hello. Hey, hello. Mic test, hello. Mic test, hello. Hey, hey, hey. Mic 1, 2, 3, test mic 1, 2, 3, hey. Inalangan ni Dibilagi 5 Worldwide Organization Incorporated. Nagasat nga rabi iti Sabado tayo amin. Kabilag Kasaranay Worldwide. Luzon, Visayas, Mindanao Worldwide. Asia. Ayan, naimbag nga rabi. Naimbag met nga oras. Kadagitay na duma-duma nga paset iti lubong. Nga madanunan dito yung programa tayo nga Bilag iti Amyanan Show. Brought to you by Bilag iti 5 Worldwide Organization Incorporated. Umuna ko may naman pinagkablawan ni Direk Juicy Bagayan Chen di tanay Taiwan. Kasama diti ni Admin Binadalizo Admin Edna Bravo. Kasama diti Board of Trustees tayo. Board of Trustees President Pres Richard Pescador. Kasama kini ako Vice President George Bagayan, iti Cagayan. Kasama kini ako Sekretarya kayo ni ako Estalita Humanito Adapa, iti Santa Catalina, Ilocos Sur. Kasama iti Treasurer kayo ni Mr. Christopher Dacuma, iti Candom, Ilocos Sur. Kasama iti auditor kayo ni Miss Shaolin Jane Montero, iti Santiago, Ilocos Sur. And of course, to our Bilag iti 5 Worldwide Organization, President, officers, members of Worldwide, nagasat, nga rabi, when oras yu amin nga awan iti labas na. Ayan. And of course, to our beloved Pakuloy sponsors, I would like to special thanks to Mama Jules Laurente di Tanay, Italia. Kasama iti sponsors tayo ni Mama Madeline Racho di Tanay, Paris. Kasama kini Ma'am Josie Panoy dito na Malaysia. And of course, kay Direk Juicy Bagayan Chan dito na Taiwan. Kasama iti Kuala Lumpur chapter, Malaysian chapter. Ayan, thank you so much. Nagasat, kumagkablaw kada kayo amin tinagasat nga rabi. And of course, to our all beloved viewers na nakaantabay na po dito sa ating live show, live streaming ngayong gabi. Ayan, magandang oras po sa inyong lahat, tanghali man, o araw, or whatever, gabi. Ayan, magandang
tanghali po sa inyong lahat or gabi or ano. Happy weekend po sa ating lahat. At Sabado today, kaya mag-Sabado night tayo ngayon. Ayan, Sabado night. Ready na ba kayo sa ating kusi-kusi contest? Sa ating kusi-kusi contest, nag-practice ba kayo kahapon ng ating kusi-kusi contest? Ayan, sana marami akong maiaakyat ngayon na makisali sa ating kusi-kusi contest. Ayan. Okay, ready guys? Okay. Shout out! Yung mga, nung tumaas na po yung mga, mag-comment na lang po ulit. Hello kay Ma'am Jules Laurente, Ma'am Mabelon Bracho, kay Ma'am LJ Espejo, kay Ma'am Violeta Valera, kay Ma'am Josie Canoy, kay Ma'am Zeni Rosares Tetuta, kay Ma'am Aida Ziguera, kay Ma'am Marjoricia Marie, Sherdan, kung na natin kay Ma'am Guadilla, Norada, kay Ma'am Rose Guzman, ayan, kay Ma'am Judeline Martinez, Lagmay, happy viewing. Ayan, kay Ma'am Iner Anibar, ayan, baliktad sa amin natin mo darling. Kay Ma'am Venus Valera Kabasag, ayan, Kabasag, kumalitas ko, Kabasag, okay. Sherdan po, thank you so much. Ayan, mag-ready po kayo sa kusi-kusi contest, yung ipinost ko, yung ginawa natin last, the other night, ayan. Kay Ma'am Jenny Cabanilla Ragun, happy viewing, Ma'am Jenny Cabanilla Ragun. Ayan, thank you so much. Good evening, Kabilag family and viewers. Coming from Ma'am Zenny Rosales Retuta. Kay Ma'am Supia Rebulyo Realizo. Ayan, happy viewing. Hey, kabagis, Ma'am Marisa Montero. Ayan, happy viewing, kabagis. Okay, kay Ma'am Maybelline Racho, happy Saturday evening, Bileg. Happy watching everyone. Keep safe and God bless all. Kananagtoy. Coming from Ma'am Maybelline Racho, iti Paris. Hello, Ma'am Lynn, Jacob Cardenas, and Ma'am Jules Laurente. Ma'am Maybelline Racho, happy watching and blessed weekend to us. Kananagtoy. Okay. Kapayag, pipinok ko kayo. Sige, pipinok ko kayo nga Roden. Kay Ma'am Preda Philin, Resurrection, happy viewing ma'am. Ayan, kay Ma'am Jules Laurente, good evening everyone. Kabilag ko na ditoy. Angel Bert, Madanay Apresyo, hello sis, ganda. Ayan. Hello kay Ma'am Angel Bert, ayan. Kay Ma'am Jonalyn Pagoyo Antonio. Kay Zoro DJ Tagata, happy viewing. Good evening, Madam Zenny Rosales Retuta Aboy, Madam Ann Rose Guzman, and to all Kabileg ko nandito. Hello, Ma'am Lynn. Good evening, Idol. Good evening to Sir Nembang Oras Molitan ay Canada. Hello and good evening to all Kabileg Itamianan. Coming from Ma'am LJ Espejo. Ayan, it is Singapore. Alright, okay. Hello, happy viewing kay Ma'am Josie Canoy. Alright, ready na ba kayo sa ating kosi-kosi? Kung magre-ready kayo, dapat i-ready nyo na yung mga short nyo dyan. Yung mga short nyo na gagamitin nyo na pang kosi-kosi. Dapat, o diba sinabi ko na yung technique sa inyo today is what? Last Thursday, no nag-show tayo, so sinabi ko na sa'yo, leggings, di ba? Yung medyo may naayas, tapno, may DJs, pan na kay suot na. Yan. Alaman, nakita pong-pongar tatanga. Excuse me. Again, may message, damang Linda Bilang, damang LJ, damang Sophia. Agit naglang nga nag-comment kanyak di kalman ka. Kita, man tipongor yung tatanga. First winner tayo ni Ma'am Maybelline ay Minda Rebolyo Marabil. Ay, Ma'am Minda Rebolyo Realizo. Ay, ano ba? Kasi dyan, ay, naruwalizo pa gayang ni Ma'am Sophia. Ay, naglalaokan. Ako, naulaw na ito yung namotoy biyangin. Hello, Ma'am Minda Rebolyo Marabil. Happy viewing. Ano, sinong tumatawag sa akin? Huwag kayong tatawa, guys. I'm on live now. Yung ano ko mismong naka-live. Ano ba? Huwag mo nang tatawa.
Naka-on yung desktop ko, natural mag-ano yan. Kasi hindi ko naman alam kung paano, don't disturb. Don't disturb. Dapat mayroon din, itong desktop at laptop, dapat may lagay na, don't disturb. Ganon din sana. Kagaya ng phone, do not disturb. O, diba? O, mas maganda yun para wala nang makapasok ng tawag. Hindi pala pwede. Kasi, alam nyo guys, dito pala kayo dito pala kayo tatawagan sa dito sa ating, tag nito, ating desktop. Alright, sino to? Hello kay Mama G Madriaga. Hi ma'am, hello. Ma'am, paki-share po ang ating live show. Thank you so much. And of course, paki-share and like and heart na rin po ang ating page at saka ang ating live show, live streaming. And of course, dawatik man kada kayo gayong ganyan na paki-like naman yung YouTube channel namin na Bilag Itilima. Just research Bilag Itilima. Doon kami kinadirect Diyos si Baga intenti picture ni Jay nga makita yo. Bilag Itilima. Paki-subscribe po yung ating YouTube channel. At of course, sino di mayat na member ka kabisa, dito yung Bilag Itilima Worldwide Organization Incorporated. Nakasagana dito organisasyon nga maumawat iti application nyo po nga no sino man iti mayat nga membro iti saranay when no makikakpon dito organisasyon tayo nawaya kayo lang nga pong message doc or either you can email us at bilag@zaranay@gmail.com or you may contact, you just click on the WhatsApp dito sa ating page. Pwede po yan sa papasok sa aking WhatsApp. Or either you may contact me in my inbox or dito sa inbox natin dito sa page. Pwede rin. Pwede po rin po yan. O either you may contact our board of trustees. Kung sino yung kakilala yung mga members na naka-member na dito, pwede nyo silang tanungin kung paano or whatever. Kung gusto niyo mo yung full details, nasa Google form na po tayo. Pwede po kayong through application, through Google form po tayo now. Hindi na lang po sa, kahit nasa malayo ko yun, papasa ko lang yung link through Google form, mag-sign up na kayo. Tapos itra-transmit na lang po sa atin dito through maisisave na lang po sa aking drive at i-open ko na lang po doon and then i-print ko na lang po dito yung application. Tapos yung payment ang payment po natin na registration fee is 300 PHP lang po yan, 300 PHP. Ano po nga ba yung mga beneficiaries po natin? Ang mga beneficiaries po natin dyan ay yung mga pamilya ng general family po natin, asawa, anak, mga nanay at tatay, mga kapatid. Yan po yung unlimited po ang ating beneficiaries na pwede nating ilagay. Basta general po ng family natin na pwede nating ilagay na beneficiaries po natin. Maganda po ito, especially sa ating mga OFW na nangangailangan. Halimbawa, one day, masapol yung iti makisinaranay, na makikinnamayot iti makibadang, kunakman makibadang iti tumunggal may sa kada tayo, no bilang man nga mauawanan tayo iti malagasan tayo lang iti pamilya, wala kwa, at least adati makibadang kanyayo iti nga organisasyon nga simbra kanyo. Ayan na pinas dito po, basta more details, kung gusto niyo pong ma-read yung policy, i-PM lang po ako or either you may email at bilagsaranay@gmail.com. Ayan, okay. At gmail.com. Ayan po, yung aking email. Or you may contact on WhatsApp 6010-900-6928. 6010-900-6928. Yan po yung aking WhatsApp number. Thank you so much. Ayan. You're still tuning in to Bilag Itamiana Show, brought to you by Bilag Itilima Worldwide Organization Incorporated. Okay. Sakbay ngayon tayo rogyan. Uraya po, dagitay mas message yo, mga kabilag. Mga kabilag, yung mga nandyan, mga message nyo, ay wait ko na kung sino unang maglalaban sa inyo. Mag-ready na kayo. Sinong mga maglalaban sa inyo? Baka share po ang ating live show sa mga walls ng mga friends nyo dyan. Okay, habang inaantay po natin ng ating
ating mga contestant. Jai to question and answer kanya. Awan te question and answer na, Ma'am Zenny. Puro kusi-kusi tatta. Nagkakarit kayo mag-comment, di dyan, ti post ko Tatawan mo't garod, iti sa tumakder nga ure may sayan yon. Lamay kayo, Ma'am Sophia, ginagiging nag-comment dyan, ni Ma'am Angel Bart, ni Ma'am Lenlen. Ay na, hangkayo kung Ma'am Lynn tabilang, hangkayo comment, hanyang matakdakdaran, dagi tayo kung comment, bauton kayo. Okay. Ay na, po adeng. Alang, may kayon. May kikideng. Agad PM kayo. Nawan ti question and answer. Kada di question and answer, maguluanak magkinyayo ta. Dagi question and answer ko. Di kayo mga kuha. Apo, nag-shot din talaga A, B, C latan. E, B, C, D, E. A, B, C, D, E. Kasulat ka mo ton, tiyan answer dan. Awang mo ton, tinaga na. Dahil kakpa-question ko kanyayon Apo, sus na uyong ni madam. Bumaot na. Okay, para kada kay amin pa dati nga sonata, sakbay nga yung terog yan. Ala, PM kayo, right, dagiti PM yun nakalukot dati, at messenger ko, go na. Dagiti, kwadita, Ma'am Sophia, ang kaiging kakarit ito, naging kukomment tatal na kayo. Okay, para kanya yung amin. Dedicated to Ma'am Evelyn Gacho, Ma'am Jules, and Ma'am Josie. And of course, to Bessie Josie Bagayan Chen. And of course, to all Board of Trustees. Open your heart to all of this year. Baby, what's your dream? All faded away. This time you're right. You'll make my day. You'll make up. You may go. I still love you and I want you to know. Some hearts to diamond, some hearts to stone. Some days you tired of being alone. Some hearts to diamond, some hearts to stone. It takes two lovers to be as one. Arborum teman seni, love will come and they go. Trust in your heart, maybe love will grow. Those silent tears, they're so full of pride. Maybe I know that you can run in love like I do. I hope you like me and I know I want you. Some hearts are diamonds, some hearts are stone. Some days you're tired of being alone. Some hearts are diamonds, some hearts are stone. It takes two lovers to be as one. Some hearts are diamonds, some
Okay, nandito lang ang oras si alas 8:30, itirabi, alas 8:26. Itirabi. Yan na! Nasaan ng mga contestant? Ma'am Rose. Okay, papasok si Ma'am Rose. Sino ang kasali ni Ma'am Rose? Ma'am Angel Bart? Awan, kalaban mo di kwa. Ma'am Guadilia. Ngayon. Ma'am Angel Bart, are you ready? Ngayon. Ma'am Rose, kini Ma'am Sening. Ni Ma'am Lenlen. Gatan. Ma'am Sophia. Yung ano, Ma'am Rose, ang pa-contest yung kusi-kusi. Yung gisuot short pan. Oh. Gusto niyo ano ko ulit? Asan na ba yung... Guna, di ba? Nakita niyo dun sa ano, post ko. Last 2 days ago, I think. Madamdama pangal daw kabilig, mangan tayo, ti spaghetti, pangal daw mi. Ay na, apo. Mana? Sino? Payag di mi manan. Oh, present. Lagpiang ka nga ro doon, Ma'am Sophia. Padua kay kini Ma'am Rose. Tai alang kay nga duwa. Gargayta ko Ma'am Sophia. Gora kayo mata. Ma'am Rose, ready ka? Nay, kailangan nga ready kayo Mamay na, padasan ko mamo. Anong pa-contest, madam? Hindi kusi-kusi. Kusi-kusi, madam daw. Sa diyan, suot t-shirt pan. Magkara na tayo create ko dati kon di kwada kinikuha. Ma'am Sophia. Magidan kanya matawagan Ay? Okay. Ma'am Rose and Ma'am Sophia. Ma'am Rose and Ma'am Sophia. Ana? Pinutun kayo ngaduan. Ready kayo? Ma'am Rose and Ma'am Sophia. Wan ka na. Kaya nga rod ata. Alaan kayo nga duwa man. Tala kayo ta. Mama Angel Bart. Kusi-kusi contest.
Nga ko na yun, nagtutudod to yan. May kung ko na yun sa... Nga. Hindi mo dati cellphone ko na ito tata. Kasi Na. nilatan. Ready kayo? Anya, Okay, maglalaw ka. ready. Manong short pan. Ipakita na kita short pan niya. Na. Kita tayo man, nakita short pan niya tata. Maduwa. Lalayin Manong niyo pira, ha. manong pira. Na. Di-premium na dati 150. Damdam ko kita na ka. Isundo di kalaban ni Manong Ma'am piraso. Kwa. Ma'am nagandeto yan. Ni Ma'am Sok, anya? Nilagi na nga bak, hindi Huwebes ha? Ni Ma'am taga Hong Kongin. Nalipat ako. Mami. Ayan, si Ma'am Glakwablaw kay Baymot Nilampag nga umuna dati short pan. Diyan nakita dahil ko ah. Lagi taman, natakwa niya, shirt pa niya. Kami nga mo ka na kinong, kinululakan niyo pa. Ano na nga nalawa, alay, palas mo man, Ma'am Sophia. Ipadas mo. Kitaas man. Diyos ko po. Wan, ipadas suot mo. Naan! Maglaw-law-law sa... Ma'am Rose, iba ba kung dahil na kamera? Ma'am Rose Guzman. Kita naman. Apay, nalawan sa mo una ato short pan mo mo. Ma'am Kwa, Sophia. Madina. Oh. Nalawa una niya, viewers. Kita nyo man nagiging kwa. Dadyo short pa ni Ma'am Sophia na eh. Ha, natagartar na. Ala, tayo sa mo, law-law ti pinili. Naman, naliga. Kaya naman, binatan man. Agbin naman sa agbin natin, eh, law-law sa. Apa mo sa mo, ginatan kay garter na, kabsat. Madi, Ma'am Len, talagang nakasitikuan na, napag-school ti garter na, nariga, may kadral. Law-law, ay nakita mo, Ma'am Kwa. Adayo ka una ta kamera mo, Ma'am Kwa. Iba, idong-dumog mo, Ma'am Rose. Apa yan? Leggings sa na to, usar. Kita niyo ni Ma'am Rose, na suot ka suot. Sakto lang ka no. Wala. Ay, sinsing niya lak ti mga baktuya. Hanyong ati wunta taga Singapore, Ma'am Kwa. Ma'am Sophia, ay, bumangon ka nga taga Israel. Itandodong ti Israel. Itandodong mo ti Singapore. Kita, man no ti Pomeryo. Ay, nagatabi suso mo, Ma'am Rose mo natin sa mo maong data. At salsa. Manong short pan na, manong short. Ana, Manong short. May mayat kumakap, pantikim ka kumak. problema na pa nagadong mga siya pa talo lang timbaga mo nga pagpilyam apay liman sa mo na pagpilpilyaman. May pangapong. Ana, Ape, pagpatinggalan naman eh. ana. Pagpatinggalan na, ti pangaton. Ala kay nga atong matlaging ganati na nga atong data ubo mo. Kasla ko mga gipante. Kaslaging gana gipante gichan mo kas jay inya. Apa di ka? Mati-matisa. Mati-matisa pagpara. Ni Ma'am Res, sumat ka sa... Kasi na mabunjaga na pa naman yung nato nga. Shout out kay Sir Jack
short mo mo. Ay, andan sa mo tita. Haawan tagi nay, data kamera Ma'am Rose kailangan nga isitro ma. Han nga mabalin tagi nga to nga sa bali nga tao, si kalaon. Han, dinggan niyo nga nalain. Hindi po pwedeng kamay ang magtaas. Dapat ilos-ilos yung nasdyan. Ang madilang ta, sige lang ta, ilos lang ta. Ikunod yun lang ta, nga ikin-out. Isang araw, nagsuot sa amot to, di sa nga pulong nga short pa nun, Ma'am Len ko na ni Ma'am Sedi ni Ma'am Rose. Nga, ready kayo? Ready kayo? Ata anak mo da Ma'am Rose, padaywang baka isuntumot yung mga isuot king kandamdaman, tulungan na kang tao. Ay, siya, wang Kaparay. Adun sa tiubin kalikudan. Agurin eh. Apay niya. Agurin. Oh, kasta. Lairo diri. Apoy nakatuunay king kawang Ma'am Rose. Bumambase. Agko. Dagi ti damo na kag. Kulay gidag kay pangagida. Sayo isuot ngay pangato. Kasdyan. Kasta. Siguro doon mata short pan mo Ma'am Rose. Saka makita na pantim. Dapat nag-leggings ka kung mga may sinalot ka. Malay mo naman kayo mo na. Oo, makasirip na. Ano? Maglupit dyan, madilito eh. Nya, ready kayo? Madilito. Sorry. Nakabalo na. Nya, one! Ready! Nalawlaw ko na kayo mo ng Ma'am Rose. Naglawlaw mo, di ba? Ginakatawang matinlag data. Ang basal ko na matinlag mo lang na WM tumanon. Okay. At dapat datakal kalaingan na. Okay. Ready! Camera! Sitro camera! 1, 2, 3, go! Paunahan! Ayan, kitain niyo viewers na sinutumo na kanya. Kusi! Bangso! Sige pa! Sige pa! Ma'am Sophia, masinag ka ma? Jellycow! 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 Kinaman nilikutan! Ang mga usarin na kaiman ka! Sige pa! Ilos! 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 Alright! May winner na tayo! Nalaing talaga ito taga-Israel. Ma'am Rose, ako yung kulay itagkap sa umot. Matayan na. Ano Ay, nakudat. Maya, picture, madam, ha? Brapantin pa pa, brapante. Congratulations, Ma'am Sofia Roaliso. Iti Israel. Mataki kan sa winugay pa na. May kan po na yan. Barata na barukong niya basi. Gungunan niya. Oh, nakabalo lang. Congrats. Manok. Ayan po, nakita niyo po ang kusi-kusi. Hello kay Mama Junalyn Martinez Labmay. Happy viewing and happy watching. Ayan, paki-PM lang po sa mga gustong. Ayan, 150 Gcash para kay Mama Sophia. Ayan, Ma'am Rose, better luck next time.
marami pang oras. Pwede kayong Thank you. sumali ulit Congrats. Pwede kayong mag-take two kung walang kalaban yung Ma'am Angel Bart! Next! And Miss Sponsors. Congrats, Ma'am Sophia! I love it! Alright! Ayan na po ating contest na kusi-kusi! Sino pa po ang gusto niyang pumasok dito sa ating live show? Ayan, kusi-kusi is brought to you by Bilag Itamianan Show, brought to you by Bilag Itilima Worldwide Organization Incorporated. Okay? Special thanks kay Ma'am Jules Laurente, kay Ma'am Maybelline Racho, kay Ma'am Josie Canoy, kay kay Ma'am Direct Juicy Bagayin Chen, tas tamo kene iti Kuala Lumpur chapter, Malaysian chapter. Yan, thank you so much. Ada amok mamling, tagtaka man nun. Aging dokumen kay, naglayng aging dokumen ka pa. Da amok mamling nga. Rio, kiting. Sino ba? Next! Sino? Sino di sumarat kita? Ayan, nakitulutong oras ng alas 8:43, City Rabi. Sa ating first segment po ng ating live show. Sino pa? Mag-PM lang po. Mag-PM lang sa akin. Sino gusto? Ilag ko na yan. Ako na ni Ma'am Uray siya. Ba't ni Ma'am Rose po? Ay na. Puna ka doon pinagpilian ng short pant. Po kayo lang. Ay nani. Aglamlamang mandati kwan. Mama Lanlena. Naglamlamang naman na. Ko marabi yung style, Ma'am Angel Bart. Tatal na kanta. Okay, tuloy-tuloy po ang ating programa natin. 8:44. Ay na! Mama. Ana! Sino pa dyan? Kusi-kusi. Dito lang sa Bilag Damianan Show. Okay, kung ayaw ng kusi-kusi, sinong gustong pumasok dyan? Pagkatapos nun, mamaya ko sasabihin, single-single tayo. Pagkatapos nun, mamaya ko sasabihin kung ano yung ipapalaro ko sa inyo. Dali na. Single-single. Mag-PM lang sa akin. Dali na. Sino ang PM sa akin? PM sa akin? PM sa akin. Mag-PM po sa akin yung gustong pumasok. Single-single tayo. Single. Ma'am Zeni. Nalaka lang ate paramid ko. Ngayon. Agora ka ata pagbigyan ta pa mo dagiti daddaw nga mo Ma'am Sophia. Di ka pala ang-angos. Umangos ka pa ay kinakusla ka lang kakamakam ka tayo ti angos mo. Umangos ka pa. Ano? Sino maya dita?
Okay, habang inaantay natin kung sinong gustong pumasok, isang sonata muna tayo. Alas 8:47 na po tayo ng gabi. And a quick loading 6-star clip. And a Dedicated to all umiibig. Hindi ko na sana pinamasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayungan dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya nga gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan magtitiis lihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Shout out kay Ma'am Menda Rebulyo Marabil. Yahoo! Hindi ko na sana pinamasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuhan. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Alright, okay. Ma'am Angel Bart, Ma'am Seni, Ma'am Aida, okay, sumrak kayo. Latitig kaysa. Sino ti una kanyayo? Ma'am Seni? Ma'am Seni? Nalakalaaw. Ang kamadanaga. Kasing lakati agkape. Okay. Hintay man nga rod iuli ni Ma'am Zeni Retuta.
Aboy. Okay. Good evening, Ma'am Zenny. Ayan, kumablaw ka pa. Embag nga rabi tay amin kabileg. Alright. Lahat. Sa ating lahat. Okay. Tinamam ne. Wow, nagore ka ta. Apa yan, napanan na mo. Deto yung napingatim. Maray. Kuray, beta, isim pa. Niya pa yung napanan ng tigmarayan na. Nagore ka. Gure kayo ah. Madimat ka lang. Maplay. Gure be. Masitin, goray. Basin mo ito na yun. Kaya madimat nga. Gure kaya, taayosek lang. Okay, Ma'am Zenny. Alright, at din Ma'am Zenny Retuta Aboy. Iti San Vicente niya, Ma'am. San Vicente, Ilocosur. Okay. Apo, mayat mo deta yung kabel mo mga kuha mo, bakra mo, mapaw, nag-imais. Apaw, nag-asursuran. Okay, Ma'am Zenny. Dati paramid tuking ka, kat sapay ko nalakam mo lang siguro kung masurutan dato. Kantaan dati isang linggong pag-ibig, ng ikatong DS na. Apo de pagtudo man ano kanta na. Okay lang, nanidingdinggam na tas lang mga tumakdar kaddan. Kas lang no Lunes, kunan ako niya. No Lunes, kunan ako Lune, kunam lang awan TS na, ikatong DS na, amin nga ready words na, adi lyrics na, ikatong TS na. Si Ma'am Lay. Nya? Ya Ma'am Mo. Awan man. Apay ang kadingdingan tisang linggong pag-ibig. Lanja mo datakat na Ma'am Lay. Napaw! Inimil da papay! Ni orta mong through the years. Ma'am Lay, kaya mo kanta. Lunes! Lunes! Nang tayo'y magkakilala. Marte! Nung Martes ka Marte! Nang tayo'y muling
Miyerkules, kunan ako man na. Miyerkule. Kasi dia practicing nyo. Dakay nga sumaranaw. Miyerkule. Yung baga po mga mo na, ma'am, kita pre-nakis ko pa, naawang manda ito yun. Sabar yan, ma'am, na Banday to yun ko na. Cut! Ladingga mo na. Lunes nang tayo magkakilala. Marte nang tayo muling magkita. Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Biyernes ay inibig din kita. Baboy. Manlay, pangasa na dyan mo kanto eh. Anak. Dada palagkantatin dyan kaya nga kasusuro, mamlita awan agpalao dagpadayo di boses ko. Word. Ti importante di jay laeng. Urag palaw dagpaday di boses mo. Ti importante lang ijay. Maikat da JS na. Ajay lang tiket ko. Dapat ka katawa mo Urino, sintonado, segunda mano, sintonado, puto-puto. Ana? Ay napas data mamlin pas. Apay pas ka. Pangasin. Andiyan mo kanta. Madamdamakan to garod daw. Madamdamakan to garod. Tabuyaan pa na ginagad duma. Wag, gora ka nga raw. Di Ma'am Sophia nalingag kanta. Gora ka lipas na. Nangabakod. Next, Ma'am Angel Bart. Ma'am Preda Pilin. Ayan, nag-message si Ma'am Preda Pilin. Baka muna dito nalaing siguro. 100 Gcash. 100 Gcash. Mama Preda Pilin. Ang garagay mo din, padas tayo man ha. Okay, nag-heart ni Ma'am Preda Pilin. Ibig sabihin, kayat na. Hintay man nga galaan ni Ma'am Preda Pilin. Resurrection. Lunes nang tayo magkakilala. Marte nang tayo muling magkita. Sabado ko na no Sabado ko makot. Abado ko na kasjay. Ay na po ading. Basta nalakapin ng maaltutan tikilaban nga inalimon nyo. Ay na. Hi po, ma'am. Hello, Ma'am Preda Pilin. Inga nga tong data camera mo, ma'am. Tapno makita data ko. Hang nga data lang rupa. Kastanya. Good evening, ma'am. Kumablaw ka. Good evening po, ma'am, at sa lahat ng mga nanonood. Okay. Dito yung di ma'am, Preda Pilin, Resurrection, itinay, Ilocos Norte niya, ma'am. Sinait. Ilocos Sur po, ma'am. Ay, Sinait. Sinait ka niya. Opo. Okay, Opo, ma'am. Sinait. From Sinait, Ilocos Sur. Okay. Ma'am, among dahil nang nagmula yung balagtatay? Ma'am, hanggang sa bale. Ano sa bale? Kasla ko gisang linggong pag-ibig, isugarte pa kuntis ko. Agwari ka, kuna dinggang ka, walita ka. Walita. When, Lunes ma'am. nang tayo, Lunes nang tayo magkakilala. Martes nang tayo muling nagkita. Diba, the SSS na rin. Tanggalam lang, ikatam lang JS na. Lunes nang tayo magkakilala. Martes, kunan ako Marte nang tayo muling magkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Adan sa mo ti pambuyata. Agtulad kan sa mo ti YouTube. Tumal Ano, na. ma'am? Nya. Ma'am, the lyrics, nandiyan ka mo. Kada mo dyan lyrics na. Ka-viewers, kabileg. Gunana. Ay na, ala. Ulawang nga rin dahil lyrics na. Tapno kwa. Isursura ko garo din. Lunes nang tayo magkakilala. Marte nang tayo muling nagkita. Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig.
Biyernes ay inibig din kita. O, paano yung Sabado? Abado. Ganon. Ganor. Ayan, ma'am. Ibagang na ready ka, ha? Tayo kapapsot ko day ko. Ding! Hello, Mama Jacqueline. Ding! Lunes nang tayong magkakilala. Ding! May kaninang sikat. Oh, amo ma'am, sige, agpiyam ka kanyak takwa. Isarat ka. Agpiyam ka kanyak ma'am, tay sarat ka. 100 Gcash na tumataging-ting ang mapapanalunan. Okay, Ma'am Freda Pilin. Ready ka na ba? Nag-freeze sa ni Ma'am Freda Pilinin. Ma'am, sige po ma'am, pero sintonado po ako mama. Okay lang. Apay, umat nag-freeze kan sa mo, then kitang basit ta kamera. I-off and on mo. Wag mong wag kang mag-encall ha, wag kang mag-encall. Yung camera lang. Ay, na camera doon. Naka-freeze ka. On one side ka dito itat ka. Mura ka. Mamayatan? Ayan, okay na. Okay. 1, bibilang ako ha. 1, kailangan perfect mo ha, hanggang Sabado. Mura ka ha. Sabado, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Ano ba? Linggo? Wala nang linggo, di ba? Meron ba pang linggo yun? Alright! Okay, 1, 2, contestant number 1. Ayan, considered number 1. Ma'am Freda Filin from Senait, Ilocos Sur. Okay? Go, ma'am! Go! Lone, nang tayo'y Madi, ano yung sticker na magkakilala. tawatis, ma'am? Lunes! Ma'am, Na. Lone, ma'am, Lone. Lune. Okay, ilawlawag mo. Okay, trial dahil ah. Ilawlawag mo, ipipig sa mading ko. Nakong kumaksa. Okay po, ma'am. Okay. Sige. Ako sa imo di may basa dyan. 1, 2, 3. Lone, nang tayo'y magkakilala. Marte, nang tayo'y muling nagkita. Miyerkole, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebe, ay inibig din kita. Biyernes, ay puno ng pagmamahalan. Mga puo natin ay adyang nag-aawitan. Abado, tayo'y biglang nagkatampuhan. At pag-apit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Okay. Wait. At dati ko Okay. dito, mga basbasaam. Agore ka. Okay, Kastinay. Ibawang data ko dito. Ulitin mo ulit. Ngam. Ngomo. Kaslaman. Lone. Ang tangang nagkakilala. Mate. Ang tangang muling nagkita. Kasday. Ngongo ka. Kapag ka. Nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Kasday. Mabes, ay inibig ng kita. Bali lang di boses nos lagngo kas jay. Yan. Jay. Na. Oh, wag kudi ko nakikita ka sa camera, nagkukudi ko ka sabi ng mga viewers. Wag kang magkudi Sige. ko. Ulit. Sige po. 100 Gcash. Para makuha mo yung 100 Gcash, kailangan mong ma-perfect with Momo. Lone, nang tayo'y magkakitala. Malte, nang tayo'y muling magkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebe, ay inibig din kita. Yana, ay puno ng pagmamahalan. Kasjay. Go, go. Sige po, ma'am. Okay, go! Okay, go, go, go! Ma'am. Alright. Go, ma'am, go.
1, 2, 3, go! Lone, nang tayo'y magkakilala. Marte, nang tayo'y muling nagkita. Miyekole, tatapat ka yung... Webe, ay inibig din kita. Biyernes ako. Biyernes, mamangkam mo. Biyernes, mamang ko may kabesa. Nanamaan na yung mainit. Bebe, ay Allah. Ma'am Jules and Ma'am Maybelline, makamo kayo. Anyat makunayo, makamo kayo Ma'am Jules ang nasakti ko tinay at muwo at batas. Bambasa, gamitin ako ang kubo. May kabesa gamin. Lalay nga may kabisam na laka mo lang. Di ba no, mong dahil nga kanta? Nataros lang. Bas dyan. Sika ka mo, may ka? Nang tayo, ulitin ko mga viewers Nune, nang tayo'y magkakilala, nang tayo'y muling magkita, Mekune, nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Biyene, ay inipiting kita. Sabado. Anong Sabado? Next ka no, kung ano naman may biling ratyo. Sorry, Ma'am Gokya, yung mga judges natin. Okay lang po, Okay, ma'am. practice mo, pwede kang bumalik. Practice mo. Don't worry. You still have a chance, okay? Thank you, Ma'am Freda Bilin Resurrection. It is in I, the Logosur. Next! Sino ang gustong sumali dyan? Ma'am Angelbert. Mama Angelbert ni Ma'am Lanlan. Abado. Ay inibig din kita. Linggo. Ngiti linggo. Sininaan na kita. Shotman. Okay, ma'am. Mag-PM ka kanya, Ma'am Jacqueline. Alas 9, G's. PM ka kanya, mag-personal message ka kanya, Ma'am Jacqueline. Ay, Ma'am Jacqueline, PM me please. Ayan. Mag-message ka kanya, personal message. Tapno, maala ka. Tapno makita di kasday mo. Anya. Anya na tayo Sabado. Sabado. Ano ba? Ay, hindi ko nakalimutan ko na rin yung Sabado eh. Parang alam ko lang siyang kantahin kapag nandyan na yung lyrics. Okay. Hindi man nga pastor ni Ma'am Jacqueline. Ayan. Idaan tayo mo lang sa marunong ang contestant tayo. Nalaing medlaing. Ayan. Hello. Happy viewing kay Ma'am Manche Puner. Dito na Hawaii. Hello, Ma'am Lee. Hello, Ma'am. Good evening. Good evening, Ma'am. Ayan, taga saan si Ma'am? Taga Ilocos Norte, Ma'am. Ilocos Norte. Din ta Ilocos Norte, Ma'am. Toy, Ma'am, Banna, Ilocos Banna, Ilocos Norte. Ayan. Yan, Ma'am. Okay, ni Ma'am Jacqueline. Nanya ti last name mo, Ma'am?
Jose, ma'am, Jose. Ma'am Jacqueline Jose, itiban na. Ilocos Norte. Among medyo braman, ma'am. Isang linggong pag-ibig, ngangungo, diretsong latang. Nga, Uy, ma'am, awan tiis na awan tiis na. Ngam ingungo. Nga. One, ma'am. Okay. Ready ka na ba, ma'am? Yes, ma'am. Okay, go, ma'am. 1, 2, 3, go. Kita ni Ma'am Jacqueline. Go. Lune, nang tayo'y muling magkita. Miyekwe, nang tayo'y... Wrong. Lune. Wrong. Lune. Ah. Ulit, ma'am, ulit. Okay, ulit. Trial na niya. Okay, ulit. Sige. Lune, nang tayo'y magkakilala. Mate, nang tayo'y muling agkita. Mekune, tayo ay biglang Jack. Madi, ma'am, madi. One more chance. Kapag hindi pa pwede, bokya. One more chance, ma'am. Kailangan maging alert ka at saka alam mo yung kanta. Alright? Okay. Para maganda yung dinig natin sa judges natin. Okay, go. One more time. Okay, I repeat Ako re-repeat ko. Tapos, pakinggan mo. Lune, One, ma'am, sige nang na. tayo'y magkakilala. Mate, nang tayo'y muling nagkita. Miyekole, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Webe, ay inibig din kita. Biyernes, sana yun, may S yun di ba? Biyernes. Walang S yun. Okay, go! 1, 2, 3, go! Ulit! Lune, nang tayo'y muling magkita. Ay magkakilala. Mate, nang tayo'y muling magkita. Miyekwe, nagtapat ang iyong pag-ibig. Huwebe, ay inibig din kita. Biene, ay puno ng pagmamahalan. Mga puo at min ay adyang nag-aawitan. Sabado, ikaw ay biglang nagbago. At pag-apit ng linggo, iliw ako iyong iniwan. O kay akit ng iyong pag-aing. Pag-ai mo kung ba ay din. Natulog ako, ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako mag-iing. Ang pag-ing na muna sadyang ay tagal. Sa iyang igyap yang nawala din lahat. Alright, Mama Madeline and Ma'am Jules, anak mo ko na yun. Dagdag, ma'am. Comment, ma'am. May panalo na daw, sabi ni Sir Rudy Jane Tagatak. Ma'am Madeline and Ma'am Jules. Waiting for your comment, please. Pasok na ba siya? Pang diaper ni baby, ma'am. Mayroon daw mali, sabi ni Mama. Ma'am Jules and Ma'am Madeline. Mali din daw, sabi ni Ma'am Mano. Ano, viewers? Hello, viewers. Ngayon, ewan sa mga kita duwa nga judges ko ta. Ni Ma'am Josie Canoy. Ana?
Sige, go, go, go. May mali, sabi ni Ma'am Josie. Yung one of our sponsor. Parang walang Huwebes. Parang daw walang Huwebes. Wala ka bang Huwebes? Ito man, diretso. Saan nga perfect ka, no? Better luck next time. Okay, pwede nga sumali ulit, ma'am. Umakyat ka ulit. I-practice mo, umakyat ka ulit. Okay? Good man. Thank you so much, Ma'am Jacqueline, Niti Banda, Ilocos Norte. Alright. Ayan po ang ating second contestant. Okay, sino pang susunod? Gustong sumunod? Mag-PM-PM lang po dyan sa akin. Ay, sorry madam, ang daka natin kamalina. Alright! Ayan po ang sinabi ng ating mga judges natin tonight. So, ating mga sponsors ng ating pakulo. So, I'm sorry Ma'am Jacqueline, but you better luck next time. Pero pwede pa rin siyang pumasok pag gusto. Sa mga tapos na po kanina, pwede pa rin kayong mag-ulit. Basta perfect niyo po ang ating ako nga, hindi ko yata ma-perfect, hindi ko alam. Lalo na doon sa kalagitnaan, o kay bilis ng iyong pagdating, o kay bili ng iyong pagdating, pag-alay mo kay sadyang, adyang kay bilis din, ibig sabihin, sadyang is adyang kay bili din. Ay, sus, ako parang mahirap. Hindi ko rin alam. Alas 9:19 po tayo ng gabi. Ayan, sino ba ang gustong pumasok? Mag-PM lang po sa akin. Handa po ang aking messenger. Ayan, call na ang mga kabileg. Ayan, pwede na pong mag-call sa akin. Call lang po kayo. Just call me guys. Whatever what you want. Wala ba? Wala bang gustong ano dyan? Okay, habang nag-aantay tayo ng contestant po natin, ayan, isang sonata muna po para sa inyong lahat. Habang nag-aantay tayo ng gustong pumasok, mag-PM lang po sa akin as usual. Ayan, sa aking messenger, Miss Lynn Jacob Cardenas. Pakihanap lang po, Lynn Jacob Cardenas. Pakilang po ang aking Facebook. Ayan. Welcome po, lahat-lahat po pwede pong pumasok. Alright? It's the new Nerf Ultra Amp with up to 120 feet of motorized blasting power. It's sold separately. Eyewear and batteries not included. 100 Gcash po ang ating mapapanalunan sa ating mananalo ng gustong pumasok sa ating contest. Ayan, ngongo-ngongo, isang linggong pag-ibig. Ngongo-ngongo. Mag-ngongo-ngongo kayo.
Huwag mong isuko at iyong labanan. Ikaw lang maging para kahit hindi tatalikuran at naman siyang lumitan. Bilang ikaw ang nagdurusa, bilang ikaw ang nagmumulong. Masakit mo may katapusan, kaya mo yakan. Pagkabigo, alinlangan, bumulong sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil lang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Bilang ikaw ang nagdurusa, bilang ikaw ang lumulong. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yakan. Pagkabigo, alinlangan, bumulong sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil lang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Pagkabigo, alinlangan, bumulong sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Ayan, huwag mo daw itigil ang laban. Kaya huwag nyo ititigil ang pagsali dito sa ating ngungo at saka ating kusi-kusi contest. Ayan. Ayan, natita po natin ng oras po ng alas 9:24 na po tayo ng gabi sa second segment po ng ating Bilag Itamianan Show, brought to you by Bilag Itilima Worldwide Organization Incorporated. Sino ba po ang gusto dyan na sumali? Message me guys. Just look for my Facebook page, Miss Lynn Jacob Cardenas Chong. Ayan. Paki-message lang po ako sa inbox. Open po sa akin ang inbox. Ayan. Okay, tuloy-tuloy. Message lang po ako. Ayan. Uulitin daw ni Mama Jacqueline. Okay? Tawagin natin ulit si Ma'am Jacqueline. Pagbigyan natin. Bigyan natin siya ng chance. Another one more chance. Alright? Sana ma-perfect mo na ma'am para ikaw ay manalo ng 100 Gcash. Alright? Hindi at tawagan ulit ni Ma'am Jacqueline. Uulitin niya daw. Ayan. Huwag mong isuko ang laban. Sige lang ng sige lang ng sige. Okay, wait lang mama. Alright. Hello ma'am. Alright, welcome back. Ulitin natin si Ma'am Jacqueline. Pakantahin natin ulit siya. Style alang ngungo. Isang linggong pag-ibig ngungo. Ayan, ngungo style. Alright. Okay, ma'am? Are you ready?
Sigurado ka ma'am, na go. ba na ma-perfect mo now, ma'am? Good, ma'am. Okay, one ka na. Alright. Okay. 1, 2, 3, go! Ma'am. No. Gure na. Agpapanawa din si anak ko. Ah? Hindi na wait anak ko yung. Hello ko na. Hello, Wala ka. baby. Go. May kagayaan anak ko. Kagayaan ka. Gusto mong sumali? Okay, go. Lune ng ayoy nag-airala. Mate ng ayoy muli mag-ia. Uwe, agapa ka ng iyong pag-ibig. Huwebe, inibig ingkia. Siyane, ay pungol ang pagmamaalan. Mga puong ati ay adyan aawitan. Abago, ikaw ay biglang tampuhan. At pag-apit ng linggo, iliw ako'y iyong iniwan. O kay pihi ng iyong pagdating, pag-alik mo at ayang ay bitin. Natulog ako, ikaw ang apilin. Ngunit wala ka nang ako'y magiing. Ang pag-isa mo na adyang ay taga. Sa ilang igap yang nawayayin lahat. Mali pa rin daw. Ano ba yan? Alin ang mali doon, judges? Paki-comment yung mali para alam nung contestant natin. Mali daw yung Sabado. But anyway, yes, may nanalo na, sabi ng mga Mama Fe, Ragucos Bacane. Wala ka lang. Ana. Judges, please comment. Waiting for your comment, guys. Okay, ma'am. Thank you so much. Antayin natin yung mga answers ng mga judges kung anong sasabihin nila. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you sa pagsali. 2 times, alright. Bye, gonna message you, okay? Alright. Alright, you're still tuning in to Bila Gitemiana Show. Brought to you by Bila Gitilima Worldwide Organization Incorporated. Ayan. Alright, sino pang gustong sumunod? Yes, Sir Rudy Jane Tagata. Considered na lang daw, sabi ni Ma'am Josie. Kasi yun lang naman daw ang mali. Bahala kayo dyan, mga judges. I don't want to interfere. Kasi baka mamaya ako pa yung mabash. Di bale kayong mga judge. Mga judges, just PM me guys, or maybe you can comment there para mabasa ng ating contestant. Ikaw ang biglang nagbago, yun lang ang mali. Sabing ganon. Okay. Sino pa ang gustong sumali, guys? Pa-PM ako sa aking account link, Jacob Cardenas Chong. Pakihanap lang po. Mag-message lang po sa akin. Ayan. You're still tuning in and watching a Bila Gitamianan Show brought to you by Bila Gitilima Worldwide Organization Incorporated. You're welcome, Ma'am Jacqueline. From Banay, Ilocos Norte. Okay ka na latang. Congratulations, Ma'am Jacqueline. Isa pa yung Ma'am Jules.
Okay ka na lang tang Ma'am Jacqueline, but next time, you gonna perfect. Sa mga gusto pang sumali, ayan ang mga pakulo namin, kusi-kusi, or either ngomo, or either roleta ng kapalaran, pero saka na lang siguro yung roleta ng kapalaran. Nandiyan lang yan dyan, wala namang problema. So ngayon ay kusi-kusi. Sinong gustong magkusi-kusi dyan? Dalawa? 150 yan ang mapapanalunan sa kusi-kusi. Kapag dito sa ating ngongo, 100 Gcash. Ayan. Okay. Sino gustong sumali dyan? Paki-PM lang po ako, Ling Jacob Cardenas Chong. Maraming salamat po. Sir Rudy Jane Tagapan, padasam ko nga mo, Che. Okay, sunod po na song natin. Dedicated to all of you guys. 16 viewers out there, 16 eyes. Ayan, para po sa inyong lahat. And of course, dedicated to all our beloved sponsors. At para po na rin sa inyong lahat. Ako nga yata hindi ko ma-perfect eh. Medyo mahirap din. Lalo na sa huli.
Di ka kaya makita pa ita sa bidong kan itinapalabas. So, alright, sa bidong ka nga talaga tinapalabas. So, di ka talaga kaya na makita. Kung ay naapuan. Alright, tuloy-tuloy po tayo. Las 9:39. Okay, pakulo. Pakulo tayo. Alright. 6-digit number. Pakulo tayo, okay? Ang mga inaantay ng ating mga kababayan. Ayan, nagsipot kayo, Ma'am Josie Canoy, Ma'am Maybelline Ratcho, kini Ma'am Jules Laurente. No nakakuha kayo, ha? No nakakasta kayo. Saan kaya yan ba tayo matanggap? Okay, tuloy-tuloy. Numbers tayo, numbers. Ang sipot-sipot kayo, judges. Da kayo tagmulong lang, tano siya palang timang mulong lang, awanan na tayo tinamotay biyangan. Ayan, ada dagito naitudgo kanya da dancer, nagsipot dagito judges tayo, dagito kuha tayo. Ay, 8 digit ka no. Kung na dagito kuha, 8 digit. Yan. Ayan, 8 digit. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, walong sa kanya manata, sa kapulong sa doon. 2, 4, 6. Ngayon, sa kapulong magten. Gura kayo? 2, 4. Sa wal sa ganda lang doon. Gura kayo. Naulawin. Jigaya, sorry. Inulaw ko magdagit yung judges. Okay, 6-digit number. Alright, we're gonna start, guys. Okay lang, kailangan po ang rows po natin dito may sharer box, of course. Sa inyong mga wall, makikita kan po natin dito kung may mga sharer box. Kung wala pong sharer box po, tapos, disqualified po yung answer nyo kahit tama. Alright. So, kailangan, alam nyo kung ano yung number nyo. So, parang like 6-digit number. Yung tumatama kayo sa loto, parang gano'n. Alam nyo na yan yung mga datihan na nanonood dito, alam na po nila yan. 6-digit number. Okay. So, nasa highest level po tayo, ha? Okay. Start tayo ng nasa 70 to 100. Yung mga digits na yun na, nasa 70 to 100, yung mga, hindi na lang 100, 70 to 90. 70 to 90, yung mga digit na yun na nandito na answer. So, dapat, alam nyo yun kayo. Let's say, for example, 66, 77, 88. Pero ito, hindi doble-doble to, ha. Basta, numbers yun na 6-digit. Basta, wag kayong bababa sa, wag kayong kukuha sa baba na 54, 55, no. You're gonna start, guys, from 70 to 100. Or 70 to 90. 70 to 90. So, alam nyo na yun, ha? So, between that, nandun lang yung mga answer niya. So, kailangan alam nyo po kung ano yun. Alright? Yun lang ang mabibigay ko sa inyong clue, ha? Okay, start tayo kay Ma'am Sofia Rebulyo Realisio. Go!
Okay, habang nag-answer kayo, I will give you a song, guys. Pin ka lang sa atin, mga judges, kung okay na.
I love you so. Okay, another song. Habang wala pa pong nakasagot. Dedicated to my heart. Mang Subian, Mama Angel Bird. Alas 10 na po tayo ng gabi. At may natitira po tayong ng hours lang. Alright? Wait na. Let me check my live show. Hindi tayo nag-depender dun sa time ng ano. Oh, already 2 hours. 2 hours and 5 minutes. Alright?
So, meaning to say, 2 hours and 5 minutes na nag-over na tayo. Okay, never mind. May nakaano na ba? May nakasagot na ba, Ma'am Jules, Ma'am Maybelline, Ma'am Josie? Wala pa ba? Wala pa bang nakasagot? Alright. Wala pa yatang nakasagot. O, mayroon na yata. Sandali lang. Titignan ko, ha. Mamabiling din tikwate group chat tayo. Correct ka. Pati ka. Parang may nakasagot na. So, okay. Oh, you need a clue. No need, guys, because I already told you, from 70 to 90. Madali na lang yun, di ba? Hindi na kayo nag-start ng 1 to 100. So, 70, ibig sabihin 70 pataas hanggang 90. Pero, okay, may nakasagot na po. Ayan. Before that na i-announce ko po yung nakasagot, I would like to special thanks kay Ma'am Jules Laurente dito na Italia, kay Mama Maybelline Racho dito na Paris, kasama kay Ma'am Josie Canoy dito na Malaysia, and of course kay Direct Juicy Bagayan dito Taiwan, sa ating Kuala Lumpur chapter, Malaysian chapter. Ayan, thank you so much sa pag-suporta ng ating and of course, to all our beloved viewers na nakantabay lagi dito sa ating live show, live streaming. Ayan, congratulations kay Ma'am Freda Philin Resurrection. Ayan, siya po yung nakasagot. Ang sagot po ay number. Yung bibigay sabihin ko sa inyo yung number. Okay, announce ko guys. 727288. 727288. I repeat, 727288. Yan po yung sagot na 6-digit number. Kaya sinabi ko po sa inyo kanina na start from 70 na pa to 90. So, ibig sabihin nandun lang yung sagot. Like 7272. Wala na kayo mag-isip kung paano. O 72, 72, di ba? 88. O, di ba? Nandun na lahat hanggang 90. Ganon yung Kasi kung kukuha pa kayo ng clue, ibibigay ko yung clue, ang dali na lang yung 4 na digit na sabihin nyo. Yun naman, para mahirapan din naman kayo ng konti. Kayo naman, di ba? Ganon lang yun. Nadanan man nga rin din oras na yun, gagayam ganyan kamsat, bitin ba kayo? Sa ating unang panalo kanina, si Ma'am Sophia sa ating kusi-kusi contest. Sa ating kusi-kusi contest, si Ma'am Sophia Rebulyo Realizo, iti Israel, congratulations. 150 dikas, paki-send po sa akin mamaya yung, either tomorrow, yung number. And of course, next contestant is si Ma'am Jacqueline from Banna, Ilocos Norte. And then the third is Ma'am Freda Philin Resurrection. Pa-PM po sa akin yung mga numbers nyo for GCash. Again na transfer tomorrow kasi gabi na ngayon, di ba? So at saka Ma'am Rose, bukas na rin yung sayo, yung dagdag ng mo. Okay, so guys, inakaro din po mga dalas, just 4 na po tayo, and then my live show also is 2 hours, 2:09 na po dyan. Okay, maraming salamat po at I love you all guys. Thank you so much sa pagsuporta ng Bilag Iti Amianan Show, brought to you by Bilag Iti Lima Worldwide Organization Incorporated. Ayan. Kahit man no 250 Ma'am Len, punak man, ano nga 250? 250 kuha Ma'am DJ, kuwatay, siyempre special kuwatay ini DJ. Special 250 ka dita, lawlaw mo, dagipan mo yung suot mo, nagpaspas mo nga yung suot, kita 3 minutes, sa umpay sa 3 minutes ka na yung suot mo, na ilos mo, nga irot di ko ni Ma'am Rose, di mo nga susurot, t-shirt pa lang sa yung suot na nga may. Okay, ito ba yun ano ba tata?
Sabado. Lunes tayo to siguro. Lunes sak namang rugiti ko. Okay, lunes tayo tumanin. Agikita tayo tumano lunes ang galing kanya kabsat. Ayan, same time po tayo. Alright? Thank you so much po. O either siguro sa lunes pa, meron pa rin akong itutuloy na goal. So, bali, siguro by 6 o'clock, magpapatugtog na po ako. Pero ang start ng show natin is 8 o'clock. So, meaning to say, music muna tayo by 6 o'clock. And then, start po tayo ng 8 o'clock ng live show po natin ng ganito. Pero, continuous na yun yan, hindi ko napapatayin yun. Diretso na po yun. Kasi meron pa rin akong goal na tinatapos. Okay? So, maraming salamat po sa inyo. Good night, everyone. Thank you so much po sa inyong lahat. Alright? Good night and salamastra.